i-technique ko na ito 2 weeks before it exam. Makakuha ka na. Basa-basa. Recap po. Amod yun na. Diplomatic ko. Achiever ka. Ano ba yung kurso na gusto maging? I want to be a teacher. Oy! Welcome to the world of teaching. So ano yung course yan na? STEM? STEM po. STEM. So what you're planning? Wow. In English. Mag-pursue po in medical technology. Medical technology po. Medtech. Pero anong gawa sila na nasing po? Orek makakuha niya na. Ano nagdaw sigit pa nga ito tagwalat sinaukoy. Amo tim hindi tinayaan. Ang tim numero hindi tinayaan. Ito nagtayak ito na 474. Gido, 474. Okay, amo itong tapon numero. Adi man, ay kamera. Nag-vlog kita kay bahay lapag may ka mga kilala abroad. Baka masaring nga may diniyo dida mga chocolate. Ito. Nakaong kaming tubleron, bisan baga palalagsa. Nay. Butang ito, butang. Uy. Kaya Roman. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning. Good morning, anak. Good morning. How are you? How are you today? Today is March 21. Ano? Uy, pag birthday ba yan na ni Kuya Raymond? Anak kong bugto ba? Anak ni nanay, brother ko, amon magurang. Tutulungan kami magburugto. Tutulong kami magburugto. Kuya Raymond, iya ko. March 21 na dadtiya. Oo, ito na Cavite. Raymond Salazar. Oo. Ito yung nakikita yan dito screen. Sana matandaan ko ang picture niya. Amo to ni Raymond Salazar bagay Tom Screw. So time check, anong oras na? 6:30. Tala. O yun ta nakagkita ka mo ano? Ang kasayuran kabayan mga traffic sign nga na ang mga stand about kanan LTO ngan pag seminar. So tungod kay may na good man nagpakalukat na good man hin mga lisensya or business permit regarding han kanan inuwa ng PDCAB drivers. So possible iton baga self study nala. No, baga pamakyan nala kita ng mga batas trapiko. Seri pa ni Sir Police Major retired Antero F. Miseyas and Traffic Division and Chief bagal bangin ito next year sano maglukat or yan ang natuig sano maglukat itong business permit magka-aden so dito nga pamaagi. Okay, let's go. Talagang Roque yung naran Albert. ha? Albert. Alagat Albert itong trabaho pitsi Ada kami lakukan ruta. Ruta apay nanti ka Hindi ruta. nagurirayo ka mo ano dito yung trabaho tama kuya mo Paray naman. kakis ka daw lalambahan Anong bahan daw dito? dito Albert oo trabaho lang kita wala ano pa ni minimum daton sundo 55. okay mo lagot 625 ha ika pa ito ano agency ito ganang Pepsi good Kuhan ang tips ibang mga luan daw mga trucks ko. okay okay kumpleto mo na dad kuhan benepisyo may naman na refill ano kanado salamat Gilbert Gilbert Albert Okay. ayo ya ba ayan sumaya okay lang timad daw yan ha Ba? kumusta timad daw examine niyo yan ha Oo. oy good luck ha not feeling good be positive you have to be positive so you must be good Kailangan good. kailangan oops parang okay din na lang kita
Okay lang maupod ka vlog? Ako na, okay na yan. Okay lang. Ano yung mga ran? Alexis po. Alexis! Uy, mapingaga Alexis. Sa aming dudman, tugtog buwas? Buwas, waray na, pero next week na naman. Nag-study mo na da? Oo. Na-reviewan naman. Na-review. Yung technique ko na ito, 2 weeks before it exam, makakuha ka na. Basa-basa. Break up. Recap po. Amod ko na. Diplomatiko. Achiever ka. Ako. Ano? Hadila po. Ayan, waray din. Nakakuha din, may sakit man ako. Pero kuha ka na yan, graduating. Ako, graduate. Oy, good luck, good luck, good luck, good luck. Ano tayo mo kurso? Kuha. Science engineering. Science. Uy, pag-astronaut ka da, no? Hirayo po, outreach. Salamat, Albert. Salamat. How are you? How's your day? What's your name? Janelle po. Janelle, okay lang mo po the vlog? Very. Okay lang po. Oy, shoutout kita kang Janelle. Papa, ano ka na ngayon? Grade 12. Uy, graduating. So what's your planning to go to college? Uy, babay ka. Kilala mo siya? Opo. Janelle. Kausay nga ngaran. So ano tayo mo course yan na? STEM? STEM po. STEM. So what you're planning? Wow. In English. Magpursukuhan medical technology. Medical technology po. Medtech. Wow. Nice ha? Oo. Pamati ko may plano kapag abroad. Mag-abroad ka? Di nilanay. Hindi nila atay. Nilanay pag in-abroad dun. Oo. Mapaingaga, sir. Janelle. Saan ito yung graduation? May pa po. May pa, pero wala pa niyo. Ay, thank you. Thank you. Thank you, sir. I-shoutout kita na itong mga traffic enforcer. Mag-aaraw na kita po na kita man lugar. Oo. May na ka YouTube? May na po. Bangin pwede ka mag-subscribe. Ano po yung channel? Sangkay Tonyo TV. Idol mo. Oo. Adi man? Adi man nira? Adi man naman tiya. Sangkay okay po, Tonyo. Sangkay Tonyo, may dailin. Oo. Ano mo sa hero? Palit. Wala, nihulugan. Pero anong gawa si Janelle na si? Warek makakuha niya na. Palit na daw. Sige pa nga ito. Tagwalat pinaupoy. Amo tim ginti tinayan. Ang tim numero hindi tinayan. Ito nagtayak. Ito nga 474. Pag gido, 474. Okay, amo itong tapon numero. Warek makataya. Madubli. Ha? Dore do dubli. Madubli po no. Madubli. Oo. Ay, welcome. Hi, Mana Wilma. Man, ading TV. Adi man, dito yung kamera. Wow. Naka-camera kita, naka-vlog. Bye. Parang sosyal. Patak mga umangkon. Ikatat ka kaya kung diri mabiyahin ng Russia. O ngayon, Pamano anak ang kagyan di uro. Niya anak nga idamdang animas nila RTR. Damdam isa dam. Wow. Isa ko. Ano yun yung mga bugto, ano? Maulpot. Maulpot. Anti ka nga, bro. Mana Wilma, damo na dito ni kung dollar. Pagkalit ko na adinera dumagi. Damo na dollar, ngayon chocolate. Ari dumagi hindi na tumilit. Adi na lang nag-chocolate. Idamdam kamano ako. Oo. Para ko nung may dakar ko. May dakar ko. Upot sa kulirin ko. Wala. Para magsawa yun. Adi Joel. Nagtra-traffic. Para may sarawa yun. Oo, para may nakakaupod niya pa. Ano? Sarawa yun. Sarawayon. Sarawayon. Ano man? Makarawat la ko, Mana Wilma. Para nagsusunod. Bisan pira. Yeah. Oo, anay. Tadi, nasakay ko na niya. Sige pa sa kuya. Nagkakado. Ata na, bisan yain. Hiyay. Welcome to my vlog. Iyo.
Oh, di pa mahawon andok. Oo. Ito pinapanugas. Amo ko latak ayong kan mana. Oh, good morning. Welcome to my vlog again. How's life going on? Nadi kita merkado. Oo, may isdaan. Isdahan ba pamatik ko. Isda. Magtutulag ko dada. Oo. Baga, puro naman yung mga Lagi for atino tungod ditong kamahal iton isda. Kasagaran damot high blood. Maral pa ano? Puros na lakarni. oo. Kahit karne, pag pumalit ka, waray buko. Amo na. Oy! Ngayon ka! Ate Arlon, si Lola. Doble ini natrabaho. Oh, gino. Baga di kita makatrakan. Matag kumanin nga jeep. Ang pegalawang katawan pa. Ito. San Roque Elementary School? Kano late ka na? Ha? Nagmuok ka? Pamela? Nagmuok? Bali, Pamela nagmuok. Oy, shoutout tayo ko no. Wala ko na shoutout tiya. Oy, ano ka? Tao, alien. Nag-vlog kita ha. Say hi, Anay, hi. Hi, Pamela. Grade ano ka na? 6. O mag-graduate ka na. Bido, Pamela mag-graduate na. Okay. Very good. Mukha ka tulay. Okay na. Okay. Adin baga karapta na. Ito baga pag-awod ha. Mapingaga mana. Kumusta? Magalagyan kita yung nanin. Ano ba naron mana? Ha? Ano pa ito ning naron? Mana Lilia. Oh, man. Lagi yung Pisces. Oh, manalilya. Welcome to my vlog. Amo na. Oh, adi naka-vlog kita mana ha. Adi kita video. Adi man ay camera. Oh, nag-vlog kita kay bahay lang pag may ka mga kilala abroad. Pag master nga may din niyo mga chocolate. Ito. Nakaong kaming tubleron bisan baga palalagsa. Narasa ko dito ko na ang tumagan. Oh, ngayon. At ito kanira. Awain dapit. Atera Saudi ay. Ha? Saudi. Awa Saudi. Ang trabaho. Ba do baga followers ko. Ba hindi kita yakan sang kay Tunyo TV. Tao di para mga Oo, ba hindi natin kita gitu masih gitu ato ngayon ni Manalilya. Nakasakay ni spaceship. Baga nang merkado kat yan na para na panyudtoon. Oo. Ay para tigway niya alam pagka alas 12 mga aw. Oo na to karni. Pagkakasda na. Oo isda. Well, tutunya mo Diyos mga nagas na. Oo di ka na gud na. 74 na gud ako. Taras sa karni. Oo. Kasi mana mga. Pero mahal yun. Isda gano sa bagay Isda kaya. at mahal. Oo. Karni baka bintin nila ito siya presyo. Oo. Iti ba yung talo na, di na gud nalat karni kay. Mahal ito isda na tag. Ada kita kinihitin na sudoy. Ikan bidakuan. Oo. Bar Santa Cruz. Oo. Okay. Napambit mo nila. Pinagsin. Oo, pwede. Pwede doon. Ada kayan po nito, balawan, ano pa ito, ng ibis, ibis? Ano pa yun bulinaw? Very good. May ka mga gisda eh. May nagis day ngayon. Hipuyok ito din para. Ay po, mano po yun. Hipuyok. Oo. Nahadlok itiya ka na di. Nakigbalyo kay hinkuanin. Usa ka kilo ng spaghetti yun. Tapos. O do ginahatag ko ganito, nagdalagan mo rin man. Pero maging kabali dito sa Santa Cruz. Nahatag mo na ganun din spaghetti yun. Nakay pagluto pa lang itong kinanglan eh, mga spaghetti. So, So kompleto na to. isa sing kaumpay. Oy. Hindi na niya pag ano, kung bakayakin ko na nga sige. Ada ako, marasap spaghetti. Kung nala ba daw? Panalan beringon, baga ni Girisa. Bisa na Kasi may danagtusos. Ipuyok nga itnyaran nito yung ano puyok. Oo, kani Ramon, doon nira. Oo, yung ano Ramon. Jose Ramon. Oo. Turiton ko. Hindi. Oh, ano yung ngaran? What's your name? Roxanne po. Roxanne! Taga din nila? Ano ka, SK? Po. SK member? SK chairman? Kuhan po.
natural born citizen. Yeah. Graduating ka na. Wait, wala po. Grade 9. Third year. Ano ba yung kurso na gusto maging? I want to be a teacher. Oy! Welcome to the world of teaching. Ano ka na prepare? Secondary o elementary? Pati daw. Entonces, pasensyoso ka. Pwede kang bata. Ha? Pwede kang bata. O pipila ka magburugto. Ito lang. Tutulo, ikaw po to. Hindi, Chan. Ay, ikaw yung ate. Kileng! Ikaw ngayon ate. Ate ka ngayon, Roxanne. Ate Roxanne. Ang Solano. Shout out ng mga taga Solano. Labi na kan Manalilya. Nakilala ka tayo? So pinalitaan na kita yung banana. Oo, kadami ni. Kanang 40 lang ito. 40, adi 80, di. Akadiyan na kita kan Manibita. May Jordan River. Bagat ikaw robas yan na uho. Di ka makakagbaptisim. Baptisim ka ngayon tali. Oy! Nay! Butang ito yung butang. Uy! Kaya Roman. Ano ka? Ano eh. Adin saging karawata kanan kuang gadla ito mo peto lawas pagapan potassium nitrate ay mapingan tanala itong tubig. ah Dugangan kanilang tubig. oh tos parang na nagtunim parang na nagtutubig naglalaba ka Diri. Hindi ka maglalaba kay kaya nung nag-ano ka parang na nagtutubig Dini, paghugas. hmm. Paghugas, adi mag-uutang kami. O nag-uutang ka mo Mag-uutang adak-dig. aming talo ni life din ni nanay. Makulot kita ma-edit